What's up mga ka-amigos? Ito naman po tayo for another mukbang challenge. Today po, kasama ko po ang aking bayaw. Bago lang din sa YouTube. Ilagay ko po yung channel niya dyan sa description down below. Sana po supportahan niya rin po siya. Ngayon guys, mga ka-amigos, naghanda kami ng Samyang times 3. Yeah, times 3. Kaya namin to, samahan nyo kami Tsaka meron kaming leftover na lechon. Ayan. Tapos meron kaming balot, guys. Dati meron akong vlog na samyang lang. Ito, 2.0 to. Kasi merong balot. So, bago ang lahat, mga kamigos, samahan nyo muna kaming magdasal. Okay? Lord God, thank you, O God, for the food that you prepared. Bless and sanctify this food, O God, as we partake in Jesus' name. Amen. Amen. Ano? Game na? Game na. So, Sigurado ba to? i-prepare na natin yung ano. Ito, times 3 to eh. Yan, prepare na natin. Lahat na sa atin ito, times 3 to eh. First time kaya do? First time? First time pala to. Iyo. First time niya pala sa ano, sa YT, kaya mga amigos, supportan niyo ako bayo. Wow. Tingnan mo yan. Kaya. Bobo tayo ngayon, ha? Yan, mayroon tayong chopstick na hinihanda ng ating director. Wala ba? At saka mga amigos, meron kaming in case lang of emergency, meron kaming gatas. Hindi lang emergency. Kailangan talaga. Kailangan At talaga saka to. warm water. Yan, warm water. So, kompleto naman. May mga medicine kit pa kami dito. trying hard dito. Ito na yung medicine kit namin. Mix natin. Mix na. Ano? Kaya gamit ito. Yung mag-isip ka. Hindi, alam mo to. Alam mo to. Hindi ka kapit eh. Hindi mo kapit eh. Amoy pa lang, oh. Patay. Pero, mukhang masarap. Masarap siya. Alam naman na masarap yan eh. Ang problema. Manghang. Kaya mga kamigos, no cut to hand, no cut. Kaya, Good luck na lang. okay. Let's go. Yung trending dati, di ba, times 2? Ito, times 3. Hindi ko na kung na-trending ito times 3. Yan na. Maka lang. Unahin ba natin? Ito na unahin natin. Unahin to. Unahin natin yan. Pwede no? Balot mo tayo? Balot na tayo. Sige, balot. Ito yung Finale. finale namin. Okay. Kasi alam mo na. Ano tayo? Balot? Mas masarap yung galat yung una. Balot. Cheers tayo. Oo nga pala. Cheers. Gutom na kasi. Yan. Maraming cheers. Cheers mga amigos. Sarap. Yung cameraman namin naglalaway. Sarap. Kutsara. Kante ng kutsara, no? Ano na? Kami kasi. Kita niyo yan? Teka lang. Tapos. Sobrang sarap. Tagal mong balatan eh. Pwede mo siguro to. Ba't ito? Let's go. Okay na? 1, 2, ready. Go. Tuka eh. Tubig lang ang lahat sa akin eh. Pwede ito. Sarap pa rin eh. Ano? Sarap. Uy, sarap. Balot.
Yung tulog ka. Sorry. Ano hindi suka? Hindi na kailangan ng suka yung sobrang. Yun o. Yung pagkabalot niya, sakto lang talaga, no? Sakto lang, hindi siya... Sarap. Masarap eh. Balot. Balot talaga. Balot talaga siya. Hindi siya Pinoy. Balot. Yun o. Buo yan, buo. Next. Oo. Oo. Ano rin? Pao. Oo. Paggabi, sobrang sarap lang. Ito, level 1 pa to kasi balot pa to eh. Ito yung last stage namin. Last level. Saan yung level 2? Ito pa yung level 2 natin. Level 2 yan, level 2. Yung buto. Pati buto, kakainin natin. Bodo. Ito na lechon yan. Paano lechon? Kaya lupit yan. Pero yung balat natin yan, wala nang kasin-asin, ano? Parang maging mukbang vlogger ka na rin ah. Nakamukbang yung mangyayari. Ay! Yun! Yung kasi namin, order na ng Shopee. Sa Shopee, ang bilis sa Shopee. Ngayon pa dumating. Pero ang bilis kasi 5 minutes na namin order. Dumating na. Ano all? Sana all. Kaso yung nag-deliver ng Shopee, naglalaway. Kaunto mo. Ang gusto nung kaunan niya. Last na lang oh. Tigisa tayo. Last stage. Mahingi yung ano. Kasi nakuha yung cameraman. Nakuhaan. Nakulangan. Kawawa naman. Nagutom. Ano, donate ko pa rin daw ito? Hindi, sa'yo talaga yan. Para pantay tayo eh. Pantay tayo kasi nga ako, tinawin na naubos ko, 4 yan. Kasi kanin ko na to. Kasi pangatlo sa'yo, pang-4 yan. Tingin ka muna. Bagal ng kamukbang ko. Yun lang. So, after nito, sa level 2 tayo. Ano, sa ito lang ito. Ilang balot makakainin natin. Sarap. Gusto yung sakto na yung pakabalot mo. Huwag yung kulang lang. Yan. Gusto mo? Ayun o. Isa na ako. Ayun o. Yan, kaya na to. Sige, kumain na rin kuya. Ito. Hahabol ako. Habol daw. Maghabol na siya. Yung gitugnaw. Gitugnaw. Okay. No? Next. Nabot ko na. Sarap. Kunin ko lang to.
Cameraman. Busog ka? Okay. Lipay body yan, ba? Guman. Ito, buddy. Kilala na si Buddy. Lapit na tayo sa main event. Pero sa main event, sabay tayo. Sino? Hmm. Bisa ka ng kuya ko? Ano sabi mo? Bangal sir. Bisa ka? From... Bangal Yung pa na ako? Of course. Parang mahirapan kami sa chopstick na to ah. Mag-request kami ng tinidor, cameraman. Bigyan kami tinidor, kami marunong chopstick. Parang lugi. Bakit kaya dinisign pa to? Alam ko, pantusok na to sa Dapat yung chopstick, may ano siya dyan, may gano'n no? May Baungan? trident. Ay, nako. Magpilin ako. Bayaw ba? Good luck. Mayro. Mamaya merong ano. Merong... Okay, sa level 3 na tayo. Ooh. Ito na yung pinaka... Ito na yung Kailangan natin na... hintay namin. May ano tayo, may challenge tayo. Pabilisan. Okay? Pabilisan. So, Pabilisan? Cheers muna. Sige, cheers, okay. cheers muna. Cheers muna. Okay, Sa simula, malaking ano, iikot mo. Igawin mo. Yan, Parang ikot mo. spaghetti lang. Ikot-ikot. Oh, yan. Sige ah. Oh, malaki ito sa akin. Kaliwa ang gamitin mo, bot. Kaliwa. Para ba? Ganyan, ganyan. Yan. Oh. Alright. So, cheers muna. Cheers. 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 Okay? 1, 2, ready, go. Mm. Dibitri nga siya. Parang simula pa lang, gatas na ako ah. Grabe. Grabe. Grabe mga amigos. Hindi ako kalain. Grabe. Kumahilig ko sa anghang eh. Kumakain ng sili. Pero ito, iba to. Pero ito, Parang lahat ito, sili, kinain. wala ng noodles to ah. Sige na. For the vlog.
Wow. Hindi lang wow. Man. Naalala ko nung una, times ano kasi yun? Grabe. Anong lapad pa lang Times sa... 2. Times 3. Anong lapad mo lang sa bibig mo, mga amigos. Grabe. Damdam mo na agad yung anghang. Hindi ko na-expect yung ganito kaanghang. Grabe. Pwede ba to? Para... Hindi ko alam kung kakayanin ko ba to? Baka instead of mukbang samyang, epic fail ang title nito. Epic feel nga kasi unang lapat pala sa bibig mo eh. Random mo na talaga, hindi mo ba nakain lang lahat buo. Oh my gosh. Parang ito. Parang hindi ko na kaya to ko eh. Feeling ko, Mamatay na ako. bakit kaya dinisign tong pagkain na to? Konti lang. Grabe talaga mga amigos, grabe. Sobra. Feeling ko yung pagkain na to para kay Boy Tapang na to eh. Grabe, sobra talaga. Sa totoo lang, mahilig talaga ako sa anghang. Idol, shout out Idol Boy Tapang. Bitapang, idol. Sana po Bitapang, gumawa ka ng vlog ng ganito. Times 3. Ha? Makita nga. Tay. Ano pa? Ay, balik lang. Tama yun. Yan. Sabi ko sa'yo, times 2 lang eh. Times 3 pa pinili. Ay, ako. Naganap ako ng times 2. Meron siya times 2. May times 3. Tapos Ito na lang. tapos nag-message pa siya sa akin. Kuya, ilang peraso? Sabi ko, 4. Sabi niya, sobrang dami naman. Sige, 3 na lang. Then I realized times 3 pala yun. 2 na lang. Ito. So, to be honest talaga, mga amigo, sobra. Yung hindi masyado mahilig sa hangang na gusto lang sumubok nito, wag na lang siguro. Siguro. Huwag na kamo. Wag na kamo po. Mga bata. Wag na kamo. Pero ito, titirahin ko pa ito. Pangatlo ako ha. Ito lang muna. Mukhang pagkain lang ito. Lunok agad eh, no? Parang hindi na maramdaman yung mga anghang. Yung mahirap pa rin mga amigo. Kasi pag lunukin mo agad yon, dito sa tiyan yung magsasuffer yung tiyan mo sa sobrang anghang. Pero masarap ha. Masarap. Sobrang sarap. Para mangyari itong mukbang prutas. Grabe to. Siguro sa isang piraso lang yan kayo, hindi na natin maubos yun, no? Ito, dalawa to eh. Grabe yung times 3. Okay. Hindi makakatulong yan. Yung lips ba? Yung lipstick. Ayoko.
So ayun mga kamigos, parang... Ano ba yun? Declare natin? Declare natin di kaya? Pwede naman. Grapes na yung milk bang mga kamigos? Wala sa plano tong grapes eh. Ha? Bigla lang lumitaw. Kasi kailangan. Ang hirap ba? Kala natin kaya, no? Kala natin normal na... kaya lang. So yung mga kamigos, pasensya na po, hindi namin kinaya. At least napatunayan namin times 2. Yun, legit talaga. So, paalam na tayo. Sobrang legit talaga mga amigos. So, mga kamigos, pasensya na. Sa susunod po, comment down below. Please like, share. And subscribe mga amigos. Mga kamigos, pasensya na po. Babawi kami next time. Babawi. Maraming salamat sa inyong panonood. Wow, di nakita niyo yung labi ko. Para ako si Snow White. Halata naman siguro sa mukha namin. Sige. Okay? So, paalam mga kamigos. Ingat. See you for the next vlog. Bye-bye.